Game! Yeah! Shout out! Nag-vlog ako ngayon. Yeah! Boss, atyak boss. Hey! Pagay pa rin ang tagay. Tagay ko. Tagay mo muna. Oh, toss up yan. Toss up. Pinanggala namin pagkain, no? Naka-joyrides lang ako sa pamilya. Ng kapitbahay ko. Yeah. Saan bukas wala ka ba? Mga batang sikiting, ayos na kayo? Ayos na? Nakaligo na kayo? Ha? Gusto ba? Ay, naliligo. Eh, kinihiron. Doggy. What's up, doggy? Sayang yung bangka, nabulok ko. Bulok ang bangka. Hello, ate. Hello. Happy New Year, Merry Christmas. Dami naliligo. Yeah. Ah, tara na, maligo na tayo. Maligo na tayo. Wala pang tama. Wala pang tama. Ako medyo wild lang. Puro sa amin naman, ipakita mo din yung mukha mo dyan sa'yo, ang akira. Oo. Ayun, may chicks ako. Baby chicks. Yeah. No, may titinda pa sa salamin, no? Matawad ba kayo? Hindi, kuya. Maluwang sa akin. Hindi, pwede naman tumawad kung magkano. Ha? Hindi, maluwang lang. Bigay ka na ng pre, boss. Yan, ito na lang kuya. Ito 150 na pala lang. yung binayaran sa'yo. Ito na. Thank you. Buy one for fun. Naman. Pagsing, ne. Hey! Grabe, dahil maliligo sa unang taon ng bagong taon. Pasok ng January. Ayan yung mag-ama na tropa ko. Yun. Alagang-alaga yung bata, hindi nagliligo. Yung una yung bata maligo. Ano, hinto na yung tagay natin? Ano nang Ano na mata na yung raan? Ano na yung
madali man. Yeah, dami ng ano ah. Naluluto. Yan sulutan. Hmm. Daming tao, no? Kay mama mo, magsabi mo.